NDRRMC, 12:45 p.m., 29 October 22. Red rainfall warning saw Metro Manila, Laguna, Batangas, at Rizal. Asahan ang matinding pag-ulan, pagbaha at pagahawing lupa.
Ay po, ayan, malakas na yung hangin dito sa Taguig. Last na rin. Taguig to Taguig. So, malakas na yung hangin dito. Ayan. Nakapayong na ako sa labas. Lakas na ng hangin. Lakas na. Oh, lamig. Lakas na ng hangin dito. Shoutout po sa inyo. Lakas na ng hangin dito sa Taguig. Lakas na rin.
Lakas na ng hangin. Ayan. Dito sa nandiyan na naman yung ulan. Lakas na naman yung hangin dito sa Taguig. Ayan. Lakas na naman yung ulan, yung hangin, ganun.
Lakas na naman dito sir. Ayan nga guys, pasok muna ako. Mahangin na eh. Lakas na ng hangin. Lakas na. Kaya na idol, bumabagyo na idol. Bagyo na dito. Ayan. Bagyo na idol eh.
Mahangin. Mahangin na talaga dito. Sobrang ng hangin.
Ayan po, malakas na yung hangin. Talagang ano talaga. Mana yung hangin talaga. Malakas na. Ayan. Lakas na po yung hangin dito sa Taguig. Na ano yung ano, kamay ko. Nilalamig. Sobrang lamig dito. Lamig. Magluwi na kaya. Makusag-kusag pa. Ada.
Dako lang ang suba ko para dahil man nag-like. Ano, yan na. Ano mo, ayan, oras an. Oh, ayun eh. Kan suba ko dako lang na yun na nag-like. Para nag-arali.
Mata. Diyan pa rin. Hindi ko alam kung ano. Guys. Ayan guys, maulan pa rin. Mahangin pa. Ayun nga. Hey guys. Ayan. Maulan pa rin. Mahangin pa.
Nag-partner kami ni Bini. Yung taga-pwede ko. Alright.